kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadag iti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Malam yung aming nasangapada, kailian. Manibot nga ro dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tuman nga sumangbay di programa, Idi Kalman Laeng. Kaya ito di pagkaim yaw, Mr. IKL, idi pailang, idi kalman laeng manong Nemi Ruiz. Kumapkablaw, magkitilang malam, kada kaya aming sangapada, mapagayam, mga IKL, kumusta kaya aming sangapada? And pag-share yung program at share this program. Kat padaanan nyo ni pagkasalitaan ni pagayam tayong Maika. Asin no ni Maika, Maika hati pala sayo. Maika hati pala ako sa buhay mo, sa puso mo. Maika, kapiling ka na parang iba. Oh. Maika, anak ka na pala. Maika, may iba ka na pala. Pagayam, may padaanan nyo na pagkasalitaan niya. Hindi yung irugyan ng papagayam, tanong malpasan. Tadanas ka na papanantay, hindi mo pumasyar. Pimasyar tayo man yung ideya, Sabado ng Domingo, tapat na Jibagyo. Ay, pumasyar tayo dito Ilocos Norte. Sarong karan, di kagayam tayo, ha? Okay. Sakbay nga, sagudahin nga rin, tisunat, idi kalman lang, ti pagkasalitaan ni Mike. Idi kalman lang. Idi kalman laeng manong Nemi nakastaon iti surong ko. Agdi ko sa kumahan ng metromwar nga danom iti kripo. Ora iti shower awan, iti gripo awan. Nakaw? Nyamad na klase itong apartment din. Kita mong pala mapasamak ti amin. Siyempre, manong Nemi kitagbalaw ako na. No, imbaglaki din tanay imas pala ang titurog ni Chinky, anak ko. Katsambay si Mangpod na tayo katulong ko nga napan nagitsanda. Alistom, pag isuntong sumangpod ka nakarubuatak to naman mong opisina ko nakini. Yung Diyos ko. Yung maging gana taong pay. Sa bagay, jak pa nakarubat, jak pa nakadigos. Pero mo harak manong Nemi kat siya ng utsud ko harata caretaker di apartment nga upaak. Nanasabel, ay! May ka, problema ang balasan ko, naka-roob ka nga rin mo. Kasano ka tao mo doon ng tiban nyo? Ay, lalipatak ngayon baga, ada problema dyan tubo, ada link na, manik po dito main pipe. Aking ka nga, isok ka po na nga takay amin. Nana, dakay nga amin, awan dito numyo. Abi ito yung pagpakamong nga sapsapa na yan. Akit, pasensya kayo na. Alis na madlaan. Kasano? Adagri po tilikod. Datakit agad po iti nakanan, water system. Dati kami magsupsuple kada kayo kada ito'y nakanan, water pre ba? Pasensya, malasan ko talaga dyan pa yung pagsusurti magbaga.
Baka ti kahit yung sa una nagat pressure tank. Ay, wine, pressure tank. No, kung mga maintain direct namin, sumrek ko mga tidano, manipod ka na ito water system tayo ti gobyerno, mayat ko ma. Ay, akang kanayo ba kami nagpukaw-pukaw. Imbag dato water pressure. So, kastakit ko babente kuryente kinti makina, sumrek ti danong kada kayo amin. Anang haro din na. Kat sumakdo ka ba sita na balasan ko, itilikod, adagripo sa dyan nga dadagripo nga paggalante sa baling nga danom. Alamat, pagsakdo na pa'y. Akat siya ko na balasan ko nagsakdo. Tanda ng kay Tupay. Ubasid lang. Yung baglakid din ta, nakaluto akon. Dito ito lang no ginawak to. Awan to paginaw, katulong ko. Dakit, isumakduak pa yung paginaw yo, kung dumapay. Kaya intom ka, ano mamatarimanan na. O, pagkarot masara kami nga tubero. Ngam dandanin umay tubero. Amok lang ko makastoy. Itamad lang ag-trouble ka. Amot nga dati akastoy, balasan ko pasensyakan. Sige nga ron, sakdoon na mga ron. Nagsakto ti bakit a caretaker manong nemi. Siguro siya klayang tiya, sinakduan na. Tawang nga ron para sakdo. Nagiti karubak, nga door, iti nga apartment manong nemi kata, da para sakdo na. Uy, maglagi din da pagpunduan ti danom, iti banyo, kat nagdigosak anak, hanga nagsyawa, takot no sarko. Abag isumatan nga tumangpet manong nemi, tayo katulong ko, nga niya ising, nga nakariing maten manong nemi ni Chinky. Nagbayag kan. Apag pagsumunay, ma'am, nay, nakatsinda akon. Awan danong kung nagpasakduak. Baka yung tumpay lang malam nga dadak. Ilan, nagrubata ko na, makamukan tulatan. Ni Chinky, amo baybayan. Una te, no problem, sakti makamoy tanak mo. Ada ko nitipisi naman nun nemi, di jak mo pagsusurot teraramide. Apa nga tayo? Darawamak mo ten, computeres paledi, computeres ita. Uy, anak ko, dinilaw niyan si manon nemi nga kaabay ko. Awan, kasapulan ni Bus Deta. Before 12, isubmit mo kano. Medyo kamaliak Amamang pa yung araming kati report. Ada pardon mo, ada padron mo. Suktam na date na, kada dumapay nga. Ada lagi di problema, may merienda ta. Ibagam to kanya. Ngayon may samot lang ito problema, manunay dandanon ko, kini Nancy, nga ka-office na akin na close friend ko. Iti, agtultulo nga kina single single mama. Wapikit ngamin manunay nga basta taragtalika kini Edwin. Nga naipaay ko ti amin ko. Kalbasan na di masikugak, di na ikasar. Binaybayan na. Tinalikodan na ti amin. Sa di mamon ta papakin, mamaha masikugak ng awan ti mangikasar kanyak, pinapanaw takid din. Di magbintasan naman nun nemi na pasamak na ito nga problema, idi addan may satawan nga trabaho. Nangalak nga ti apartment ko manong nemi, kaya di tinta ka sa pulak ti katulong, inala ko ni Ising, nga iso ni tiya agistimar ken mga iwan ken Chinky. Mix breeding manong nemi. No tirabi kaatag ko ti anak ko kaya nagdede ti barokong ko. No ti aldaw kaya mapanak ti bisina itemplahan ni Ising manong nemi ti gatas na. E magda naliing kaya naanos ni Ising man kung saan babawi ka nangalaking kuwana.
Tadyak pagproblemaan unay, nagiti trabaho ti uneg ti apartment. Sa naibas pa ti luto naman nung nemi kursunadak ti luto. No? So ano manin, ikak iso na ti bonus no kasta ng agsweldo. Sana naling pag agistimar. Wine, agtalekak. Naling agpabdigos ti ubing, mga ayon no kasta ng agsangi. Pilanyan problema k manong nemi. Iti kina-single mom ko. Kastamang 10. Iti saan nga panangawat na papakin mamakaniyak. Di naman lang mailit ti apu ko da. Di na man natawagan nga kumusta ni Jinky. Kung saan kat bigla ko mga umayda kita. Ubayin da ko mati anak ko. Ngayon siya kumamat ti mapan manong naming napadas ko iti namin dua. Iti sakbay nga pinabunyagak. Napanak. Ngayon, didak pa'y pinastrik. Didak pa'y kinita ti apu ko da. Kariri pa nag-birthday ko mama, nung na may first birthday ni Jinky, napanak manin, napangkam manin. Ngayon kaskas di manong name. Nga sandak ng inawat. Kas na dalay bagbaga, nga sadak tula awaten. Sadakam to nga awaten. Kaya Jinky no, adayam amok nga ama ti anak ko. Ngayon sa dino itan ti Henedwin. Awanan ti kontak ko keng kuana. Sa mesa man nung nemi kasladya kun maawat pa iso na kaspagarigan tagsubli. Awanin iso na ti pusok. Awanin. Ti sapsapula kita kat na sino ti lalaki nga makaawat ti kasasad ko. Nasyak kat naganak abalasan. Ilagawid na kiti malem manipod ti opisina manong nemi simbabat. Da ising kini Jinky, manon nemi kit kabuti iliw ko ti anak ko, apa mga nakadisagak, kit nayawat ko manon nemi, kini ising di kiti gamit ko, inahalak ta anak ko. Kamusta na ti makayayo nga Jinky anak ko, Basta onit ay iknawit manon nemi kabat, agkakikili na, magbangon ta kilikili ta anak ko, sa ko gagkan manong nemi tel-tel na, sa kubis-bis do ti buking ti bibig na banglo ti anak ko. Ayan. Manong tawan may 1.5. 2 taon mo anak. Baka bumaybayag. Amunto nga sa puag ibagati. Mami. Sa amunto sa pulon ti Daddy, where's my daddy? Ay, boy. Ang bali anak. Parang no, ito sakbay nga, sa lusudan to ti where's my daddy, adan ton dading mo. Ngam japut-put nga daddy, mjak kayat gusto nagsubli. Or-orayan tatagbalin nga daddy, tinadong nga daddy, daddy nga naikari nga para kini mami. Hindi makasukatak barang na yung nagturusa kini banyo. Kasing, adakad danumen, ay siawam pa ma'am, madamad na pa ilang tartaram na yun. Nanadamat kami nga si Mangpet na dyan tubera o arig na saksagpet na pa ilang ma'am. Ado nga minta asikasuan na, iso nga hangadagos nga nakaumay. Ayan na, adatali ko, itayan ti motor, jay. Timan awak manong nemi ti likod. Matan awak ti ayan manong nemi dakkel nga. Tangke. Ken motor. Manong nemi. Nga isot pagkapan ti danom. Kusukos man. Adamay sadya nga lalaki manong nemi nga. Mga asikaso nga. Mangluklukat. Beta. Naka kamiseta. Hindi tumalyaw, iti ayan ko, manong name iti makder. Kabuta muna siguro ng isot kit-kitag. Inuwagayway na ti ima na, kanana. Hi, kunak mo ta. Pasensya kan, ma'am. Nung basapol mo danom, dandanin.
10 minutes more. Ikarik ka, 10 minutes more. Imisa makmat manong name ita imisa. Sana yung wagay-way man ti ima na. Sana isang yes gituloy na. Sige, tuloy mo nga rod. Madamansan nga kisubsubli ka na kita inokarkar na. Kasta ko nilingat naman ng naming makita ang mga macho. Naman yung tumaliyaw sa nakisman. Isam kang isam. Yalastim ka di, tagdigusak. Kahit dati sinakdurita kahit ko, kagsyawarak. Kung ang tinahagam. Saga na paniti kwarto. Gabata naman na mayak manong naming ang pasen to 10 minutes. Nalo ko di tuwalya, kin pagsukatak, simreka ko ni banyo, manong naming pagamam tanangin ko nga ada nagandar nga motor. Hamot ko na napigsa. Di ko ang tanang, pusit. Naka-open gayam di shower, naka-open gayam na gitig gripo. Adandanom. Adandanom. Nabasa ako, manong naming yung hango balik ko na. Nag-shower at nga road, manong naming nikat ko amin, ngakawas ko, lamo-lamo hak, idag sa bunak. Malagip ko manin ni Edwin. Madadagiti kong dahoy, hindi manong naming agsabay kami ngagdigos. Uwain, kat magsabay kami hindi ngagdigos, agsinsin na bun kami. Magusto na sa bunan, manong naming ti barokong ko, ti legs ko, sa kang kanayan ng ibagbaga. Nagpintas kamay ka. Super ti pamagim. Kit kang kanayon ng ibagbaga, kit mangmangin ko no kasta nga rarakupen na nga rom-romansayan na nagbanglo ka, may ka. Nagimas ka. Di ganto pulos isukat. Siksikan tulang, oh my. Nadakti kasta, manong naming posisyon, edi tagar-arapapa. Di matlayangan sumina, manong naming ti sabon, iti barokong. Sako isublat, iti baba, iti nagbaitan, di kita legs ko. Tas lamay ladududuan, sabsabunak manong, iti ngatokin, iti baba, pagsisinublat. Oh. Iti bigla manong naming nga nagsardang, ti busit, ti shower. Nagsardang met ti motor manong. Kaksabon-sabunak. Iti kitak manong namin o danagyan ti paggurnungan ti danom nga nasakdo itay. Na, matagyan na. Hello, kumatal. Iseng! Umay ka man! Abay ma'am, aglot-lot naprapin ko nga, ubayan ni Chinky. Yan anak man ti danom, kat naumat man danoman. Siguro ka ma'am, naidap dyan motor. Baka inidap ni Dajay Tubero. Baka mga maganda rin na. Well, ma'am. Pinagandar na, peso manon naming awan rumar nga danom. Ni Apay. Awan rumar nga danom. Ma'am, babit lang di bagak nga awan rumar nga danom dita. Wow, na iti kastoyin, Diyos ko. Oh, nagpintas, di pa nag-imagine ko. Panagsabsabon ko nga. Baro kong cancel lang, pagsisinublat. Sakit bigla ka. Bad trip. Ma'am, si Camille at Awan. Di karubang nga partner di at damat. Kinabi na si Awan. Diyak man mo, ma'am. Mabait lang, ma'am. Umayin. Sino't umay? Tetubero. Manong Nemi, saan ko nakuma? Ang Ising, ano to may nakwan? O may mangig ti danom. At ang aming diferensya sa koneksyon nila, ma'am.
Baka no, basta, isot magibaga. Umay mangipanit na no. Agad na tugtog at rito, tiban nyo, ano. Si Dada. Ma'am, isak na ito tubero. Isak ni Raymond. Tubero kay Raymond. Abay, masabol yun sa darom. Abay, ganda kami natawan. Baka nagka-trouble dita. So nga umay ko kumakitain. Mahit tayo ba nagbigla nga madi? At akasta nga sakit nga minigit tubo, ma'am. Baka da naglink dita at sa nga makadanon ti danom dita. Ayan digiti puset. Umaga ko makitain. No, awang pa iti pag-wellness mo, at da inalak. Umay mo alam dito yung labas tiri daw, ibatik latan. Manong name ito kakabot sa bunsabunak. Inlokat ko tiri daw. Ket inuwar ko lang ti ulok, kinitak ti side by side. Ada iso na ti bangin na tila. Sige, iti kanawan. Hi ma'am, sorry ha. Ako madlaing mo kami nga tubero. Abis siya ko mataking basol. Lagi din ang i-connector Hamad kami nga napinas ti naaramat nga magamit. Yung bes ko mga schedule 40, kadwa na schedule 20. So nga doon na kita naglatlati, so nagkatrobol. Tula amin. Alam mo tadanong ma'am, tayo pagbulnas noon. Sa ito ng rumor kataban nyo, sumublatak to tatanong, nagkitak noon yung referensya. Kinunana sa imisam sa nakinidayan, binilawak mo, de, kita-kita nakititulo ko. Yung magusto ak matmanong. Guwapo eh. Medyo napinas ti ornos ti bigote na sa balbas sarado manong naming medyo naahitan. Apagtubo ti iya balbas sarado na. Malagip ko lakit ni Edwin. Nukas ta nga kakaahit na di barbas na uwan barbas na okay nakalinlinis ngam kalbasan ti talo upat ngal daw nakakirkirsan sana igudugud no kati barukong kasta nga tamat data napuspos ko di barbas na balbas sarado nga ron di ko sakit di dandanisan ng manay manon nemi. Kaya di apag-iso nga maisuot ko ti robe ko manon nemi na lokatan ti rio. Uy! Ma'am, saan yung kami inlak? Kaya saan ko inlak? Nagtugtog ka kuma. Hanggang ni ma'am, naisuot yung matinturubyo. Hanggang ba nakita mo sa? Haan ma'am, sorry. Lumar ka ba data? Tarantado ka, kahit mo ti-report ka, ipapulis ka. Itian niyang kakaso ma'am. Aten ti Dre. Nimit ma'am. Ape ko mga ramisan ka. Itid mulatan Anya? Anat ako lang. Presko ka nga tubero Aglis ka tan. Sige, aglis siya. Anong nimisuot ko mape lang ti pantik di tag maamon. Naalag tag panti ato sa di unag ti kwarto. Ti makadakas manong nimi. Hindi lumabas sa kitayan na. Diya ka muna anyat at dakeng kuha na ta na isabit batin tirob ko. Kita naglagan. Uy! Tarantado ka? Ma'am, ang basol ko. Abay, nagkat mo tirob ko. Naisabit, ma'am. Naisabit ka nito nakasakbot ka niya kang flies. Ma'am, sorry dahil ito yung tirob mo. Saan nakakitkitain? Agkidam ka. Limat, ma'am. Hangumat nga may gaman. Bastos ka. Ma'am, agkatawa. Sorry, ma'am. Ito lang kami mabadasak di gastoy. Sige, ma'am. Taram na kung perde na tubo yo. May ito rin tumadamdaman. Makadigas ko ito nga diretson. Tisuron ko manong naming nga napanito nagtisilat ko. Nakita lang mismo. Nanikat nga rin tirob ko, naguyod na. Isus, Diyos ko
Jak amo ita ti apotek. Iti nga to, ti baba. No iti nga to, makita na ti baba. No ti baba at apotek, makita na ti nga to. Tikat pa nang matmat na sa... Bastos na dyan nga lalaki ya. Oh, Diyos ko yun, tala masarsarakan. Ada pa lang ti unag ti banyo manon name it to pero ang Edwin kano tinagan na. Edwin, tinagan na tayo. Di boyfriend kong ex ko ti Edwin. Raymond, ti malagip ko. E di bimaba ako manong. Iti banyo ti nga to ayan diferensya. Hoy. Ma'am, sabi mo't ka masusurong ka. Tarantado na dyan nga to pero. Sabi ma'am, awanin. Gito sir kan, mabisin ako. Ma'am, kung na dito pero, makipangan ka no. Anya, nagsorten. Abi ka wa. Magustuhan na kanot ayaw mo umtiloto. Sakbay ngayon muli, ibaga na, mabalin di makipangan ko na. Kaya na ito yung magamit. Uwan ko na ka. Ang di mo, inorati decision ko nga siya amom. Alam ni ma'am, siyempre, adamang yung baga nga makipangan, sa ibaga na nga na imas tiloto. Paipaidam ko kuma. Sus, di na kayo ito nagsango. No kursunada mo suna, guwapa ya ma'am. Tubero nga matyo. Nung pindas ti mas muscle na. Adangatan asawa na. Sabi ko matawan. Crush na kuma. Nung saan mo disakti crush na. Sino ko mga arti crush na? Si Kansa ma'am. Naibaga kami nga single ma'am ka. Hanya? Huy, ada anak mo ti kinabalasang mo nga akong asawa mo. Nagloko ka matins ka. Ising. Halaga nga. Halaga kita sarakan. Muti na tayo Jinky. Halaga kita sarakan. May kananak. Tiyanak ko na yun. Pag sumit manong naming nga umulog ti tubero. Ma'am, nalpasen. No problem. Mayaton. Dintok perdi na din. Ay, sir. Nakaida sara kon. Mabaling ka ni ma'am nga makipangana. Kahit na ibagang saan? Alam ni ma'am. Hindi bagang kita ngayon. Di ka lang mabain ng mga ipangan ka na kami. Ninana Nancy, ti papanam. Nati-caretaker ka na itong apartment. Isot papa mo pagkipanganan. Alam ma'am, sa ngagluto-luto ay dyan, agaw awid. O may lagpasyar dito eh. Abi nga sikat sumungsumbat. No sikat aking crush. Sige, dahil nagsango man. Madamdama aktor mga amin. Mangkam tuno kini jing kini madamdama. Makan jing teji kwarto. Manong nemi muli kami ni ti anak ko sa kanapan ni ti kwarto. Pero kas lang maluksawa. Tapi itulog ko nga di katulong ko. Iti kasango na di nga tubero. Pwede ito ta. Tsaka muna, andot magustok mo't kang kuwana. Nagbadbada nga kang mata, kaya ni itsing kakatulong ko nga kras kang kuwana. Namuna tamang ngagkot, arik-ik, garik-gik, banong naimi ni ising. Hindi soktanak ko saksi mirip, timandag manong naimi ti handa. Tadi ito nga to, manong naimi masirip ko it kusina. Niya, nagsisinubo. Nalaglo. Nagsinsinubot. Ay! Iseng! Ay, ma'am! Ano na ta? Alis to nyo mga sumublatak tumatamangan. Mabisina kon. Sige amin, ma'am. Mabingan siya kapila kong inumay. Tapos nung makadisturbo ka na kayo. Kadansa nagkinawatan nyo. Sus! Baka yung dumadamdaman. Pukaw ka, ha? Ano pa, api ko magpukawak mo, ayatan mo, baka pakada ka, adnak tikastoy, baka sinara kayo. Wala ni ma'am, sangat akos tabaromot pa ni Raymond. Ano ako magbibiyang ko ng baromay lang, mga kayon! Sarong ko, ala ni ma'am, kas lagi na ako. Ano ang gina ko ma? Ala, sige ma'am, mga kamin, tagawit to ni Raymond. Awanin tayo magdaman nung naimit amok idiakit awanin dahi nga tubero. Di da matugtog tiri daw ti silid ngayan ko.
Ising, agi na sarkan, umayakon. Ni, abay, tugtugtug ka ba lang? No awanin na dyan ka tubero, bumaba kami nga gina. Tamagan kami ni Maten. Ni, pauna na ti mag-awat. Kinunak na pang kuinlok. Abi, di ka mag... Hay. Sika. Kung ako nagawid kan. Hamon, sika pala tubero ako sa nagbang ti rupam. Makipangan ka pa kalpasan na makadisturbo ka pa Ano masapol mo? Diyan kahit nagawid no. Sana nga mapakawan mo niya man tinagpasulak yan ka. Deta ka rin ka po no, aping imuli ka, nagtugtug ka tiksilad ko. Huwag. Aping kakaguran na. Aping kakaguran na kam kini ising. Di ka masango. Urayan ka. Aging ka masango na. Agawid kan. Sakto agawid na makapagsalita. Kailangan niyo kung madalas ka na magsalitaan ta. Kahit mo ta, itawag ko ti polis. Ngumeda ka pa tiliwan ti polis. Ito ang niya kaso. Trespassing. Trespassing. Pinastrike na bat ni Ising. Sa may sigat ng pastrike pe kanya, ito may kotarim ng tibanyo. Kahit nalpas, amin na, napit di ka pala rumwar. Yung gawid ng ni Ising. Hindi ni Ising naman mo kasalita. Apay nga, masusurong ka. Agselos ka ka di. Yes, anak ko, kaselos ko. Hindi mo balin, ha, Mr. Tubero? Raymond tinago. Raymond, basta Mr. Tubero. Pumano kan, agawid kan, makadisturbo ka. Kalpasan nga tati 15 minutos manong nemitin pukaw ko kinising. Ising, dawakat pala dito Tubero? Awanan ma'am, umay ka manganan. Punayin. Sige, umay ka on. Umay kamin. Lalabas pa kit ibising mo manong. Saan ko nga mas patinangan? Ngikit mga nga pa ma'am. Kat ni, kaya't pala yung jingkit yung mga nagganganga. Umay ka. Mga kapayanak, gusto na. Madino o doon ay makamuti rabi. Ore ta adakmat nga magpadedikan ka, ha? Adon ito nabigat. Timangan, sangay ta nga rabi. Okay? Kutsi ka nga rod, ma'am. Di mo kayo timangan ti ado? Napukaw di ganas ko, mangan. Nakit pasensya ko na, ma'am. Lan, ma'am. Kaya nga rod di nga ton. Tagit alimana ka. Hagarom-romor, ha? Ulo ni mo, papanak ko mo. Ngataan mo, baka nagtulag kayo ka na nga, tubero. Baka adalang di tarawar, nga mangururay kayo ka. Uno saan? Ilokat mo, ilokat na misuna. Kahit agda ka dito ibaba, agda ka sa diyang ato kinichingi. Ay, nataan mo. Mga no, baka no, panakpakin na ka na diyang tubero. Ay, ma'am, panakpakin na kahitayak mo. Karampi nga. Guwapo mo. Ma'am, natutupan na katulo ang aklaan. Kaya iso tagbaling nga asawa. Oh, sakit na di kagakasatan nga katulong ti aming nga katulong. No, kasken kuha na ti mga baling nga asawa. Sa sino ko may tubero lang isuna. No, makasarak ka ti Hawaiano, when kita bilyonaryo. So, nagasad ka. Ngayon no may salang nga tubero. Ano maghanap mo keng kuha na? Wala, di ma'am. Tubero lang ang peso. Nga madamat negosyo na. Ano negosyo na? May panggap ti tubo. Ano ko matnegosyo na? Sa ori na anya trabaho na ma'am, tinaskan ka dakil dya tubo na. Ano to ka nam? Dakil dya tubo. Liabit ti tubo na konak ko. Kasla mo na lakitan loko. Parang nakeng ka? Ni ma'am. Sa balit at dati manunod na. Impakita na kanya. Oh, agpeso. Uwan ma'am, tamadlaw kong orod nga nakadusdusol.
Anareta ko nakit. Tubo ko na. Ape ada tubo yan, tipos ong mo nakit. Depende klase ng tubo ko na. Mamati ka. Tap na ipakita. Kung ano mang babana ko, anong nagdakil nga tubo. Apo na siya nakalat sumrek. Tutubwak ma'am. Apo! Parbidatan. Oh, hindi ising-ising ka. Panawang kamalayangan. Ala ni ma'am. Naimang senditurog ti anak ko manong naming inumanin na agbalitadak, agbalikidak, agdataak, agsikigak, agbulagatak, agpakleba. Api ka saan nga may katirupa ken bagi na dyan nga tubero. Iti imahinasyon ko. Nandito kita sa mundo ito eh. Diyos ko, ayan. Pagambam ta na green cellphone ko, manunemi, saan nga nakabunbok. Nabuto jakpat makaturog, baka no, mayat dito yung kasasarita, pangalak titurog ko una. Hello? Hello? Saan dito eh? Ni Raymond. Mr. Tubero? Kasano nga naalam ti cellphone number ko? Pasensya kan. Sa ako sinardingan ising, maging ganti na inted. Sa mo kagurgura ko man ising. Anong pasapol mo? Saan ka maturo gala? Kanaan nyo kumatbibiyang mo? Oras siyak, saan ka makaturo? Ararapa apag na nakita ka. Nakita mo nga niya. Nagitutuwaman sanas mo. Nagbaita na gitilex mo. Hindi maamot lingdam no iti ngato, iti baba. Kaya na kami pinasapamagim. Yung maglagi din sa timay. Ngayon na iban, natubero tapno matarimaan ti perdi. Tanamamu ka. Nakita kamay ka. Nalamat presakin ka. Nalav at presaitakin ka. I love you. Yan ang kasagahan na kamangibilang na siyak tipod nung ama ni Jiki. Ikarikan ka. Agbalinak to na siyat nga ama, iti anak mo. Iti anak tanga doa. Kahit uray numadantan doon, tibukod nga anak. Hanto palagbalbalo, ti parang ipateg, kan parang bibig ko kinitsinki. Mamati ka kumakanyak, may ka. Italahak nga gayat. Ngem inidepak manong name sa ako inidepen cellphone ko, tapno saan nga makatawag. Imamadadaman nga tsak makaturog man. Anak quick. Ngem api nga liklikak da dyan na lalaki. Sang ka nga nabayagin or orayak ti lalaki nga makaawat, iti kasasaad ko. Sang ka nga nabayagin nga agur orayak ti lalaki nga nakasagana nga umawat, tinagbaling nga kasat ko. Namang bigbig nga isot nagtaudan ni Jinky. Api ka tsak kayat nga awatin. Kitrusot orayak. Ngayon napod nung atakanyak. Abi nga siyak ti kayat na. E dito gwapo mo, nuwang petubero. Uno, gabang at nakita na kanya. Nga rarapaapan na nga may gaman, maprusan, makihirab na, makagat-kagat na. Nila ito yung mapaspasamang kanya. Maturog ak kuman, makaturog ak kuman, makaturog ak kuman. Nakaturog ak ngagpeso manong naming na tagtaga-inip ko din ni Raymond manong ararakopen na. Oh, my God. I love you, my God. Raymond, abay nga si ka.
Gapata siya tinay karipanakin ka. Kuda ni ising nga nakita na ka doon tatubom. Di kaya't mo malakitaan. Saan ko nakitkitaan? Igkamaklatan. Di mo titadakwalap mo titurong ko tiyan at tubok. Dito ni, nagbaharakin, nagtangkan nga tubo. Kaputa masapong na natangkan na no. Sumparek. Saan nga mapil ko? Raymond, talaga kadimat lang ipatpatag na kita di ko nga naganakakabalasan. Ore mamin sa kapulog at siyam kang aganak. Ipatpatag ka. Raymond, kasapulag tatubong. Inutot kahit mga pag-isarkak nga mo na. Taking nga to, nakimaba. Idito pa laking nga to. Nagbalingling kami manunay kadadatan ti tubo. Nga nakasaganang nga sumrek itingiwat kumano. Ampo nakapo. Irin to tadamat iso na manunay mi tinabatan na kiti legs ko. Nga mangkurkurikor, mangkinikinit manunay mi itibasit. Nga kaslapasas manunay mi wano perlas itingatuan ti tuktok ti kuweba. Sa dapat padasan manong naming isarek, tinakarsa nga dila na tapno mausatan, ito nagtikweba ko nakuma. Ngam na bayaking nga nausatan, tadda perimuar, nga may sa nga chingki. Isarek na manong naming, pinagkuti-kuti na, isumati pa ng galgal ko manong naming, titubo na. Pagkutsa-kutsa na sapsipan na manon nemi galga-galgal at matakin-nikinitan manon nemi titubon. Aging nagbalingling kami manen manon nemi kat titubo na simreken takim baba ang iwat ka kasla virginak pa lang iti pa nagriknak manong. Sabay kumatasang nga tagtagiin ti amin. Oh, Raymond. Oh my God. My God. My God. Gasta ko naman ni iti paot, iti panang gusod-gusod na, panang rusod-rusod na iti kuweba. Babayan man ni iti tubo na, nitatakan ng tangkan nga dakkel na bakid nga tubo. Wain manong nemi imun unak nga na itayo kat kastawan iti panangkep ko kengkuana. Oh, Raymond. Raymond, oh, Raymond. Edi tapalok atak manin isuna, palukayak isuna, rinugyan naman yung tinagyad-yad, manong nemi tinagkabalyo kanyan. Wain pinaspasan na paspas. No, Raymond, apanak man ano, sabat. Oh, my God, may kapito nga langit. Oh my God. Oray kam lang nagkinayat-kat manong nemi. Gaboy taragsak. Kanimnas ngayon ka magpadpata nga rinig na. Ohin. Edi doble na manong nemi nga irusod-rusod tubo na. Ohin. Nauksot. Naigalis. Sa balik simrika. No! Aray! Abag sumit manong nemi nga. Nakaringak abi maringwas. Diyos ko. Slag pa peso. Tagtagay na palagayam. Appreciate. Tagtagay na palagayam. Apisang nagpepeso. Slag pa peso. Edi kabigatan na manon ni saan lahat nga may kat iti panunot ko ti may panggap kini Raymond kan ti tagtakainam ko. Aging nga iti kamalman na iti rumuharak manon ni nakiktutak iti makitak ni Raymond. Ay, inuroray ka.
Tapay na bagam. Itulod ka. Saan pa itulod ang kanyak? Sa langit. Bastos ka niya. Kaya ako matbibiyang ko na natagtaginap na. Apay. Natagtaginap ka, Akmat. Hon! Apay ko, ano, mapambarakin ka mang tagtaginap, ha? Narigat naman pasamang na ita. Mr. Raymond, kamatasan ka nga pampanunutin. Hindi nga minsan ko nga, may waksi nga, nakita kita barukong mo kentas pusong. Nagbaitan na kita mong bastos. Ayan, itulod ka. Tadaloga mo, motorsiklo. Dahil inarakilak ng tricycle nga may mga alaala kanya. Nakasarita ko ni Densyo. Ha? Imbaga kung saan naka umay alain. Itulod ka. Sigurado ka, uhin. Dahil ito motorsiklo. Big bike. Diyak pa napadasa din naglugan dito. Mapadasa mitan. Come on, let's go. Sige. Kadidag suag subakayak manong nemi tilikodan na kinipkapak nga dagkos manong nemi ni Raymond paglo. Agkapit ka, no saan ka marigrig? Ta marigrig ka, mabati ka. Bahala ka. Saklad dumaron si langit. Pangipanam nga talaga kanya. Diyak ko sera yo. Sadya ko talaga kasera. Sadya tangang ganda. Hanya? I love you, my God. Nakayat ka ko ma? Ape ko masimurot ka kanyak na di mo nakayat. Kasto orin ti pagkabkab mo kanya akon. Obvious ba? Madlaw. Manong nemi, di sumangpet kami. Iseng! Ma'am! Agluto ka, itinimas ka putahe. Dasangini tayo. Sino ma'am? Ni Raymond. Ay! Ato ni Raymond. At dakaga, nung sanga para ka, para kanya. Ay, sige ma'am, no problem. No sinot para ka, para lain ka, baring no adan tumat sa bali nga para kanya. Nakaragraksak kam nga ron, manong nemi nagkakalanglangan ng hanid, ready nga rabi. Albasan na, imuna ako na bandingato. Galbasa nga napaturog ko, anak ko manon nemi, ada iso na itikrib, na panahon nagdigos. Hindi makadigos sak, na panahon ni Tisilend, si marunumatan manon nemi, ni Raymond nga na panagdigos. Ada ako manong nemi nakaintay ti katre, hindi sumreksan inrekap inlak diri daw. Hindi kuhan, ikadan na matan iti mismo sang wanak manong nemi iti ibalabal nga tuwal niya, hindi maginagit na. Kasla nakikita ko deta ay na, deta tubo. Iti nagtagay na pumaysuitan. Natagtagay na ka, ita agpepeso. Kukuha ka. Kukuha na. Nga palang order ramidem, Raymond, oh my God, gapata kait ko nga kagat-kagatin na tatubong. Kahit nuhan niya tinapasamak, itagtagainap manong name kasla na ulit. Nagpaypeso. Wain manong name, imo na nang insarek, titubo na itikaking ngato. Kahit kinan namat manong. Akas ba't tipanangan kaan ko, nasipsipan na, kagat-kagat man. Aging ka manong nemi, nga nagbinalaing kayo, naghadaytan. Nagbatugan manong nemi, ti pusong ken pusong, ti bibig ken bibig. Aging ka, kinagat na naging bibig ko. Kinagat kumat manong nemi, ti tubo na iti baba. Halos nagragsagsag kami, nagpapas kami, tiragsag ka nga nagpatnag manong. Kat saan ko nga pinaluspusan ni Suna, aking nga di minagtulaganin, nga da kami, iti kalaysa. Inawat na manon nemi, ti kasasaad ko kasta ganak abalasang. Inawat ko met na nyaman, nagitian nyaman na wala palpalabas naman. Kat kalbasangan na isagana ti amin, nagkalaysa kami,
Ngayon matender matlaing da papakin ni mama, takalpasan nang imbaga kadakwada nga andan ama ti apu ko na. Kasto matitalis to naman ng nimi ng saludsun itong kaano ti kasal. Kaya so damit lang manong nimi ng yawat kanyak kani Raymond, ngayon yawat mo ito ginaganak kani Raymond Isuna, kadaitan nga nagnagay kami napanin sa sangwanan ti altar, kadito kami nga nagkari, analeng patay ti mabalin nga mamagsina kadara. Iti ang dama manong nemi tultuloy ako mga opisina at dan bukod mi nga balay, still nga niising pa lang tikatulong mi manong nemi kas agbalin nga nagbaling ayaya ni Jinky sa Sinmarono ni Raymond Jr. ken ni Angelica ti may katlo nga anak ko. Kano kasano ti panang ipateg ti asawa karigiti duwa nga panakabagi mi manong the junior ken ni Angelita kas tamad lat tultuloy panang bigbig na panang ipateg na ken ni Jinky. Ngay di amon nga ibaga ni Jinky ti daddy addan ni Raymond nga nasagana nga dumungin kenkwana nga mga wag kenkwana iti anak siyak ni daddy. Manong nemi kalbasan lang iti nakmet panagtalag iti lalaki nga namnamaik nga saan kumama magsangit kanyak dimteng betlang tikas kani Raymond nga isut ni kari nga mangipatag kanyak nagtultuloy ken santo nga mamagsagapa kanyak nudikat mangipahay ti awan patinggan araksa. Dito nga ro ti pagkasalita kanagyaman naklaunay manong nemi ti anos mo nga nangibasa ket sabi ko nga tadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarbingan ti biag kadagiti narway nga dumngeg ken nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Maika. Thank you, King Maika. Ito nga pa nagsurat. Thank you.